Okay, nung nakaraan pinag-usapan natin yung series connection. Ngayon pag-usapan naman natin yung parallel connection. So, kung mapapansin nyo sa circuit natin, nagdagdag tayo ng panibagong resistor across dito sa unang resistor natin. So, kung mapapansin nyo, magkakaroon tayo ng mahati itong total current natin. So, nung pumasok yung total current natin dito sa node na ito, nagkaroon tayo ng multiple path ng current. So, madami ng daanan yung current. Kaya pag nagdagdag pa tayo ng resistor dito, so, pwedeng 2 or more paths ng current. So, kaya siya tinawag na parallel connection, no? So, hindi siya tinawag na parallel connection kasi parallel ito, hindi. So, ang ibig sabihin lang ng parallel connection dito sa circuits natin, nagkaroon tayo ng multiple paths ng current. So, ano ba yung magiging parameters natin dito? Yung total voltage natin, equal lang siya sa bawat voltage dito sa ating resistors. So, mapapansin nyo, total voltage is equal to V1 is also equal to V2. Yung total current naman natin, kung sa series yan ay equal sa bawat resistor, dito sa parallel, ang total current natin equal sa summation ng current sa bawat resistor natin. Okay? Na dumadaan. So, yung total resistance naman natin, equal siya sa summation ng reciprocal ng lahat ng resistances, tas i-reciprocal mo pa ulit. So, bakit nagkaroon tayo ng negative 1? Sa mga book na makikita natin, ganito kasi yan. Okay, 1 over RT is equal to 1 over R1 plus 1 over R2. So, mas prefer ko itong pangatlong formula na ito kasi mas madali. Mag-a-add ka na lang ng 1 over R3, so on and so forth, kaysa dito, no? So, i-reciprocal mo pa yung final answer. Input mo na lang ito sa calcu. So, paano naman natin makukuha yung total power na na-dissipate sa buong circuit? Madali lang yan. So, pag nakuha mo yung total current, multiply mo lang sa total voltage. Kung gusto nyo medyo long method, so, kunin nyo yung power na na-dissipate sa bawat resistor. Tapos, summation nyo lang yun. No? So, pag add nyo lang yung lahat, makukuha nyo din yung total power. So, para makuha nyo yung individual power na na-dissipate sa resistor natin, ito yung sinasuggest ko na gamitin ninyong formula kapag parallel connection, no? Kasi yung total voltage given na agad, no? So, equal lang naman yung total voltage sa bawat resistor natin. So, paano natin to na-derive? Itong formula na ito. So, kung matatandaan nyo, di ba? Yung formula na ginagamit natin sa series, yan ay IT squared R1. Pero sa case na ito, dahil parallel, yung total voltage yung gagamitin natin, no? So, P sub 1 is equal to, gagamitin natin yung total voltage across sa isang resistor. Tapos, di ba, naka-square to? Tapos, naka-multiply sa R1. So, anong mangyayari? Magiging P sub 1 is equal to VT squared over R1 squared times R1. So, makakancel ang R1. So, magiging formula natin, yan ay total voltage squared over R1. So, same dito, no? Kaya nakuha itong formula na ito. So, magbigay tayo ng mga examples dito. Okay, example number 1, given the circuit below, find the total current, total resistance, tsaka yung total power na dissipate sa buong circuit. So, ano yung una nating gagawin? So, kapag parallel connection, tingnan nyo agad yung total voltage, no? Di ba yung total voltage equal yan sa bawat voltage dito sa resistor? So, para makuha natin yung total current sa bawat isang yan, ito times natin yung bawat resistance dito sa total voltage. So, para saan ba yun? Yung mga total yung current na yun? Di ba sa parallel connection, yung total current equal sa summation ng bawat current na dumadaan sa resistor natin. So, yung current natin dito ay sub 1, yan ay equal sa voltage over resistance dito.
So, simply yan ay 6 ampere. Tapos next, yung I2 natin, yan ay 12 volts over 3.3 ohms. So, saan equal yun? Sa 3.64 ampere. Okay, tapos yung I3 natin equal sa 12 volts over 0.4 ohms. Okay, yung taas ng current, yan ay 30 ampere. So, therefore, yung total current natin, summation nito ng I sub 1, I sub 2, I sub 3, yan ay 6 ampere plus 3.64 plus 30 ampere. Ilan to lahat? Yan ay 39.64 ampere. So, ito yung sagot natin sa letter A. So, ngayon, sa letter B, hanapin daw natin yung total resistance. Yung total resistance natin, makukuha na agad natin gamit itong total current tsaka yung total voltage. So, total voltage over current, sa formula natin, yan ay 12 volts over 39.64 amperes. So, ano yung makukuha nating total resistance dito? So, 12 volts over 39.64, yan ay 0.3 ohms. So, ito yung sagot natin sa letter B. Pero, paano natin ito ma-check yung sagot natin dito? Kunin natin gamit itong mga resistances natin. So, RT is equal to 1 over, ito yung formula natin, R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. Sa reciprocal pa rin natin yan. So, RT is equal to 1 over 2 ohms plus 1 over 3.3 ohms plus 1 over 0.4 ohms raised to negative 1. So, ano makukuha nating resistance dito? Okay. Sakto pa rin, yan ay 0.3 ohms. So, tama yung sagot natin. Nung ginamit natin yung total voltage at total current. Paano naman yung total power na na-dissipate dito sa buong circuit na ito? So, total voltage, total power pala, equal yan sa total current times total voltage. So, substitute natin yung 39.64 na current natin, tapos yung 12 volts na total voltage natin. Okay. So, ang sagot natin dito, yan ay 475.68 watts. Pero paano natin ma-check itong answer natin na ito? So, gamitin natin yung formula na pagkuha ng power na nade-dissipate bawat resistor, 'di ba? So, natandaan niyo yung formula natin doon? So, power is equal to total voltage squared over resistor number 1. So, ano ba yung power natin dyan? Yan ay 12 squared kasi 12 volts over yung 2 ohms. So, ano yung makukuha nating power dito? Yan ay 72 watts. Okay, tapos dito sa resistor number 2, yung power na na-dissipate dyan, yan ay 12 squared ulit over 3.3 ohms. 12 squared, 3.3 ohms, 43.64 watts. At para naman sa power na na-dissipate sa resistor number 3, 12 squared over, yan ay 0.4 ohms. So, ang laki. 360 watts. Ngayon, para ma-check natin yung total power, pag-add natin itong tatlo, yung 72 watts plus 43.64 plus yung 360. So, ano kaya yung makukuha natin total power? Okay? So, yan ay 475.68
64 watts. So, mapapansin nyo, approximate naman siya dito sa 475.68 watts. So, tama itong sagot natin, no? So, nagkaiba lang tayo sa pagra-round off ng decimal sa bawat makakukuha tayo ng sagot. So, magbigay pa tayo ng isa pang example. Example number 2, given the circuit below, find the resistances of R1, R2, and R3, and the total power dissipated. So, hanapin daw natin yung resistance nitong pangalawa at saka pangatlo. So, paano natin kukunin yon? Mapapansin nyo, meron tayong total current dito. Tapos, yung current natin na dumaan sa resistor number 1, yan ay 0.2 ampere. Tapos, dito ay 2.7 ampere naman yung dumaan na current. Ngayon, nung nag-read tayo ng voltage across dito sa resistance number 2, ang na-read daw ay 15 volts. So, paano natin sisimulan yung computation? Matatandaan nyo, kapag parallel connection, tingnan nyo agad yung total voltage. No? Since na-read natin ay 15 volts, therefore, ang total voltage natin, 15 volts din. At kung 15 volts yung total voltage natin, ganun din yung maging voltage sa bawat resistor na natitira pa. So, since given yung voltage dito, tsaka yung current nito, makuha na natin resistance sa resistor number 1. So, R1 is equal to total voltage over current number 1. So, yan ay 15 volts over 0.2 ampere. So, ano yung makukuha natin? Yan ay 75 ohms. So, ito yung unang resistance natin. Pangalawa, hindi pa natin makukuha kasi voltage lang yung na-read natin. Wala tayong current. So, dalawa yung unknown. So, para makuha natin yung resistance number 2, kailangan natin malaman yung current dito sa I2. So, since given yung total current natin, tapos meron na tayong dalawa pang current, ang magiging I2 natin equal yan sa total current, okay, minus summation ng dalawa pang current natin, which is yung I1 plus I3. So, ano yung magiging I2 natin? 4.5 minus yung I1 natin, 0.2 plus 2.7 ampere. Okay? So, calculate natin yan. Makukuha nating sagot yan ay 1.6 ampere. So, since meron na tayong current, makukuha na natin yung resistance gamit yung total voltage na 15 volts over 1.6 ampere. So, ano yung makukuha nating resistance dyan? Yan ay 9.38 ohms. Okay, so yung R3, para makuha natin yung resistance sa R3, meron tayong 15 volts na total voltage. Divide natin doon sa current natin na dito, 2.7 amperes. So, ano yung makukuha nating resistance? Yan ay 5.56 ohms. So, ito yung answers natin sa letter A. No, so, 75 ohms para sa resistor number 1, 9.38, tsaka 5.56. Okay? So, ano yung hinahanap? Yung pangalawa? Yung total power na na-dissipate sa circuit natin. Ngayon, madali na lang yung pagkuha niyan kasi meron tayong total voltage na 15 volts dahil nakita natin yan dito. Tsaka yung total current natin na 4.5 ampere. So, yung total power natin equal siya sa current times yung total voltage. Ang total current natin yan ay 4.5 ampere times 15 volts. So, ano yung makukuha nating total power dyan? Yan ay 67.5 watts. So, ito yung final answer natin sa total power. Pero kung hindi tayo sure dyan, ano yung gagawin natin?
kunin natin yung individual power na na-dissipate sa bawat resistor na ito. Tapos anong gagawin natin? Pagsasamahin natin yung mga power sa bawat resistor na yan. Dapat maging close dito sa 67.5. So, P sub 1 is equal to total voltage over total voltage squared over resistance number 1. So, yan ay 15 squared over. So, ang nakuha nating unang resistance yan ay 75 ohms. So, 15 squared over 75 ohms. Yan ay 3 watts. Okay? So, P sub 2. So, 15 squared over nakuha natin resistance yan ay 9.38. Ito yun. Diba? 9.38. Okay. So, ang power dyan ay 23.99 watts. Tapos, yung P sub 3 natin, so, 15 squared over yung resistance natin na 5.56. Ito, sa resistor number 3. Okay, so ang sagot ay 40.47 watts. Etong tatlong resistance na 3 watts, 23.99, saka 40.47, pag pinagsama-sama natin sila, so 3 plus 23.99 plus 40.47, ang makukuha nating total power dyan ay, okay, 67.46 watts. So, mapapansin nyo, approximate naman siya dito sa nakuha natin na 67.5. Therefore, ito yung final answer natin.